Sobrang dami. Ito, pinamimigay ito. Ayan. Ayan, ito pa, ito pa. Ito pa, ito pa. Grabe, ang dami-dami. So, ang challenge, kakainin namin itong lahat. Sigurado sakit yung ngipin mo. Ayan, ang dami. Ito, para siyang KitKat. Ayan. Pwede ka nang humiga ng nakaano. Ayan, tingnan mo. Yeah, I do that so. Grabe. Ang dami. Sobrang dami. Ayan. Okay.